What's up guys? Nandito ako ngayon sa G-Mall grocery section nila. So I'm with Joshua. So as you can see, ito na po yung mga na grocery namin for the Hike for a Cause event bukas, 'di ba? So konti pa lang to. This is 75, 'di ba? Oh, 75 pieces times ganyan kasi ang daming mga ito kasing mga pinamili namin is for the hygiene kit ng mga bata doon sa Sitio Olong. So yan, so good luck to us kasi marami kaming karton, meron pang naiwan doon sa baggage counter ng of course dito sa Gaisano at ACC. So good luck to us. Ang dami naming dala, besh. Yeah. At ang daming tao, besh. Yan kasi December, besh, 'di ba? Grabe ang mag-grocery. So good morning, I'm here at the Municipal Complex ground. So as of the moment, hinihintay po namin yung sasakyan namin papuntang Upper Lumabat para doon na po mag-assemble. Good morning guys, I'm Yadu Karu from the Federation of Asian Industries Incorporated, and at the same time vlogger. So emission food. Tapos, moto, hindi lang nato ito. Ano niya, kay exciting siya. Di ba first time niyo tanan, di ba? Dili. May first time sa Sitio Olong ba? Tanan. So, wala. So, laban lang. Hindi ako masyadong nakapag-ready, look. OOTD. Kasi, na-trauma ako last time. Na-trauma yung pa ako last time nung umakyat kami doon sa Sitio Olong. So, kahapon bumili ako ng bagong shoes. Look, diba kasi para hindi na maulit yung nangyari nung nakaraang yung last time na umakyat ako doon sa Sitio Olong. So we are all excited for this Hike for a Cause event, and yun, good luck sa aming lahat. Sana okay yung weather, hindi uulan at hindi rin masyadong mainit para punta kami or makarating kami ng community ng mas maaga. Kasi yung weather lang kasi yung nagpapadelay ng trek namin. So yan po ang aming sasakyan papuntang Barangay Upper Lumabat, 'di ba? So we are questioning kung kakasya ba kaming lahat dyan kasi mukhang, as you can see naman, 'di ba? Mukhang parang hindi. So baka yan, good luck, 'di ba? Bukod na kay tanawon, o 'di ba? 'Di ba? May mga na siya, karton dyan, at of course yung mga sociology students from MSU. Yan. At mukhang sa kanilang bilang pa lang hindi na po kami magkakasya. So good luck to us. Yan. Yan. Nandito na kami sa Barangay Upper Lumabat. So dito yung tawag nito, meeting point ng mga sasama sa Hike for a Cause. And as of the moment, hinihintay pa namin yung mga kasamahan namin na dumating dito sa may barangay covered court, barangay gym or whatever. While waiting sa mga other volunteers, kapay muna tayo guys. And of course, saging. Dahil parang naubusan ko ng energy while traveling here sa Barangay Upper Lumabat. Diba? Hindi pa kami nagsa-start ng trek. Pero parang ubusan kami ng energy. So kailangan mag-refill. Kailangan mag-re-energize para may lakas tayong umakyat doon sa Sitio Olong. Ganun. Kape guys, kape. Native coffee. This is Tagkaulo coffee. So finally, yan, nakarating na po yung mga other volunteers na sasama sa Hike for a Cause. Yan. So kamusta ang biyahe ninyo? Kamusta? Yay! Nasanay na kung saan ba? Anong sinakyan nyo? I mean, isa ko motor kanina. Sila Neil. May katong nag-ana-ana na motor ba? Sila Neil. Ano sila? So yan, buhay pa sila kahit pa paano.
Yan pong mga kabayo na yung mga sasakyan ng mga karton na nakita nyo kanina. So yan na po yung mga kabayo na tinap paglagyan ng mga gamit. Yan po, may isa pang kabayo. Yan. Yan. Pagdalagan kinsa. So ready na po kami. Yes, aakyat na po kami doon sa Sitio Olong. So good luck to us. Good luck sa mga paa namin, di ba? So James. Yes. Yan, the sociology, MSU sociology students. Ganyan. Yes. Ano? Alyansang ng Tribong. Oh, yan. ATM in short. Diba? As in at the moment. Charot. So guys, kamusta? Ready na ba? Ready na. So ready na ba ang mga pa dyan? Ready na. I'm so ready. Wow! Diba? Outfit pa lang, diba? Ready na siya. May pa-earring si Mayora, oh. Oh, may pa, ano pa? Shit. Wala pang 1/4. Pero hinihingal na. Ito pa lang. Ayan pa lang. So, ayun na yung community. As you can see in my background. Ayan. So, mayroon pa. Marami pang aakyatin. Nakakahingal na siya, no? So, yun yung pinanggalingan namin, no? Look, hindi pa kami nakakalahati sa trekking, diba? Meron na pong sumusuka dyan sa likod dahil hindi nakayanan ng trekking. Yan, laban lang. Yan talagang life. Talahib. Pasok tayo sa talahib. Yan. So, basically, ang Sitio Olong, isa sa mga far-flung areas ng Malungon Sarangani Province. So, mahirap talaga siyang puntahan dahil wala siyang proper roads, wala ding other means of transportation except kabayo. Ganon. So, ito, 3 to 4 hours yung trekking, depende sa capacity mong maglakad. Ganon. So, this is my second time na pupunta doon sa community. The first time na doon ako was sinamahan namin yung tayo staff to document ang project area ng Tuklas Katutubo. So ngayon, we are now going there dahil meron kaming activity doon, Hike for a Cause. So magbibigay kami ng mga gift doon sa mga bata doon sa community. Maraming salamat para sa mga nagsuporta, nagdonate ng mga goods and school supplies. And sana huwag kayong magsasawa na tumulong, diba? Doon na side, doon daw yung Kalon Barak, diba? Ang ganda. Ayan ang view. Yan, awesome view. Ayan, ganda ang view, diba? Kahit pa paano may ibsan yung hingal mo dito. Kakahingal. Rest mode. Yan. Rest mode. So tapos na po yung rest namin. So doon na daw kami sa community take ng lunch dahil of course umaambon, baka maabutan kami ng ulan. So doon na po kami sa community. So ang ganda ng view. So ito talaga yung area to. Yan, itong area na to, itong dito talaga ako nahirapan noong last akong una kong punta dito dahil umuulan, lakas ng ulan, tapos napaka-slippery ng daanan, and of course as you can observe naman, matarik siya, subidahon, kaya ang hirap. Tapos ano ka na lang na makakapitan mo dahil napakadulas ng daanan. Yan, muddy, slide and all. Pero pag hindi naman umuulan, okay naman siya. Yun lang, pag umuulan,
especially kapag malakas. Ganun. Pero carry lang yan para sa mga bata doon sa Sitio Olong. Wala. Yan, wait time din. Na po, malapit na kami. Malapit na po kami. Ayun na po yung community. At of course, kung naririnig ninyo ang gong, I think that's the sign of their welcome. Oh my gosh. Malapit na. Konting trek na lang. Konting hike na lang. So finally, we are here sa Sitio Olong. Oh my gosh. So as you can observe, busy po sila. I think mayroon silang mga pag-games dito kasi malayo pa lang, saya-saya na nila. Ay good to. Diba? So meron silang mga pag-games dito ngayon. Yan, so as you can observe, ayan, diba? Ang saya-saya. So naglalaro yung mga bata dito ng sack race. Yan. Yan, so may gift giving din sila dito. This is Pink Armies, Group ni Pink Armies. Gift giving activity din. Saya. So, rest muna kami dahil kakapagod. As of the moment, nagpapakilala na po si Joshua sa amin. Yan po yung mga community members. Siya, di ba? Ayan. Oo, tuli. Ayan po. While ang iba busy doon sa kanila, busy yung MSU students sa task nila, kami naman dito is nagpapack ng mga hygiene kit para sa mga bata. Ayan. Ayan. So thank you SFFAII for the support for this activity. Ayan. Open the basket. Which is napon siya negative impact. Instead, ringan agad. Di man natin nila kailangan sa backyard gardening kaya ang area. Pwede na pang gardening. Actually kasi, when it comes to backyard gardening, ma'am, it was mandated by the law here sa munisipyo namin na kinanglan na agad sila backyard gardening as part of the conditional cash transfer. So, kung nakabantay ka, naagin na sila yung mga garden sa ilahang mga kasi part na sa checklist na gina-require sa ilaka. As for So as of the moment, nag-distribute na ng mga solar lamp ang Tuklas Katutubo. So ito yung mga binigay ng Provincial Government of Sarangani through Sulong Karunungan program. So thank you. Yan po. Kasi ang Sitio Olong kasi walang kuryente. Nakabase lang sila sa mga solar panels dito na naka-install at binabayaran nila doon sa barangay sa center sa Upper Lumabat. Joshua. So as of the moment, may nangyaring cultural night ngayon dito after ng giving of solar lamps sa mga tao dito sa community. So as you can see, may bonfire sila dito. Yan ang saya. Yan, so kasama ng ATM or Alyansang ng Tribong Mag-aaral, they perform sila dito sa bonfire. Ayan.
Diretso sa